morning mga kamar! Dumating na yung in-order ko. And ito na yung mga paninda ko. Ayan. All the way from Malaysia. Ayan yung mga noodles na Malaysia. Asam laksa. Instant noodles. Ito ay flavored asam laksa. Isda po yan. Maanghang. So, mayroon akong 2 pack. And then, meron akong yung favorite ko na Tom Yum. Maanghang din to. Taste ala Thailand. Pero version din ng Malaysia. Super sarap niyan. Wala kang mabibili niyan dito. More on online. And, ayan. 3 flavor yung binili ko. 3 pack pala. Tapos ito, curry. Yung may favorite ko din. Ito ay curry flavor. Maanghang din. So, expiration niya sa, 2021-07. 3 din siya na pack. Ayan. Tapos, yung isa, ito naman, sambal tumis bilis. Ito ay fried noodles. Kumbaga, parang pansit canton siya. Ako, sarap nito. Grabe. Na-addict ako nito nung nasa Malaysia ako. Super sarap. So, itinitinda ko po ito. Titinda ko ito sa aking Lazada. Per piece siya. Mahal po ito kapag pack mo binili. Kasi nga, hindi pa siya masyadong available dito sa Pilipinas. Kasi mga normally available dito sa Pilipinas, mga Indomie. Pero yung mga ganito, hindi pa masyado. Some, meron na rin. Pero yung mga malalaking shop, mga bulkihan kung umorder. Kaya marami silang tinda. Pero sold out lagi. So, ayan. Bili na kayo. Ang sarap nito mga sisi, gabi. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, let's flow for now. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time